Pusin niyo ako, kahit nagbago ko ilang buwan. Huwag na ikinuman, ayoko. Galit Diyos. Pagpapasal ilang buwan. Para yun tayo, sige. Kahit nung nag-LSS po ako noong 1993, kagaya niyo, nabuti nga sa inyo, dalawang araw lang yun. Noong ako nag-LSS, tatlong araw. Puyatan niyo. Alas dos. Kailangan ako si Father Sandy Ramirez ang nagbibisa. Diyos ko po, alas tres ng madaling araw. Ang unang pumasok sa isipan ko kapag LSS ay eto na naman, ilang buwan kaya ako magbabago. Pero brothers and sisters in Christ, kung ako ay nag-LSS noong 1993, nagulat ako. Walang backside, tuloy-tuloy. Dere-dere siya. Kaya posible na ang tao magbago at tuloy-tuloy na. By the way po, dagdagan ko lang po yung pagpapakilala sa akin. Hindi po ako pare. Ako po pare siguro. Ako po ay may asawa, dalawa, ang aking anak. Magulay po sila. Po, magulang pagkasabi ko, dalawa po ang aking anak. Ang asawa ko po ay may natag ngayon, hindi po kasama. So, kasama po yung bunso ko, lang siya, ano? Hindi mo ko lang mag-refilado. Ayan po, sa likod. Kumakawal siya. Sige, tingnan mo, huwag ka mahihihiyak. Ayan po, baka pa ang boyfriend sa kanya, huwag mo na. Dadaan kayo sa akin. Daddy's little girl po siya. I took my postgraduate studies Bible studies and catechesis at Loyola School of Theology. So may background po ako ng theology. Full time po ako nagsaserve sa ating Panginoon Diyos. So may mga place in the Philippines malamang nakikaan ko na except Vasco Batanes, Palawan. Sa ibang bansa, nakapunta na rin po dahil sa charismatic, magandang Hong Macau, Shenzhen, China. Mahirap po ang mag-ministry sa abroad. Ikaw lahat, maglalaba, magluluto, atlansya, magpoto, lahat ikaw. Minsan hating gabi, may tatawag pa sa'yo, brother, yung kasama ko ito, gusto ko tumalon sa bintana. Nataranta ako. Sabi ko, samahan mo. Brother naman. Patay siguro samahan yung tumalon. So, hindi po sabihin ko, samahan mo, huwag mo pabayaan. Eh, bago pa akong speaker nun, eh, wala pa akong gaanong formation, kaya hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya. Hanggang, alam niyo sa Hong Kong, karamihan ko ng mga problema ng OFW, broken family. Kaya kung meron pong nagbabalak dito na mag-abroad, siguraduhin niyo muna na hindi mawawasak ang pamilya niyo dahil iniwan niyo dito. Hindi ko masama, kaya pag-isipan ko natin. Meron naman pong ano, gumanda yung buhay. Pero iilan lang, siguro mga 10%, 20%, pero karamihan po, mga active na ho sa simbahan yun, ha? Naglilingkod, ha? Karamihan, broken family. Galing saan ko? Ha? Hindi, nag-a-attend po sila. Mag-attend po sa mga gawain ng Diyos. Yung nga lang, pag iwan dito, eh, hindi lang po kasi magagalabas-tabasa doon. OFW kasi, may kontrata sila, hindi po yung kasama ang pamilya. Eh, hindi ko natin sila masisisi, makipang pita nito eh. Yung bigas, nagmamahal. Diba? Nagtataasa na lahat. Kaya, new life, balikan natin, bakit ako napunta sa kapulod? Anong ibig sabihin ng new life? Para po maintindihan natin. Ha? Pag sinabi new, ang sabi po ng dictionary, hindi lang bago. Uy, ang dami na naman, salamat. Alam mo po na ako'y umaattend bago pa po ako karismado, hindi pa ako speaker. Nagdupukso ko. Isa yan sa mga palatandaan. Isa po yan sa mga palatandaan na gusto ninyo mag-serve. Oh, doon. Sana nga. At kailangan ng Diyos, piling po. Sa panahon natin ngayon, naku po, kailangan na kailangan ng Diyos. Pagka tapat na lingkod. Bakit po? Tingnan po natin ang mundo. Gulo-gulo na. Hindi mo na malaman kung ano nangyayari. Diba? Pati si Jesus, hindi in person eh. Part ko. Bawal na nga po yun eh. Magtutubig ako eh.
Huwag naman sana. Takpan ko na pasigurado. Pag sinabing yun, different from the old. May pagbabago, may change. Kaya nga po, ang tawag sa atin dito sa charismatic, renewal, nagre-renew. May pagbabago. Different from the old. At yung life, hindi lang buhay.